Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, gagawa naman ako at ipapakita ko sa inyo paggawa ng Graham balls. So before that, gusto ko muna po syempre magpasalamat sa mga patuloy na sumusuporta dito sa aking channel, sa mga sumusubaybay dito sa aking mga video. Salamat po dahil 2,000 subscribers na po tayo ngayon. And sa gagawin ko, papakita ko ngayon sa paggawa ng Graham balls. Ito yung ginagawa ko tuwing bare months. Ito yung ginawa kong negosyo last year. So ipapakita ko sa inyo, sobrang easy lang din na itong gawin, guys. Pwede nyo rin po itong gawin pang negosyo or pwede nyo gawing dessert sa mga party, ganyan. So papakita ko sa inyo, guys, kung ano yung mga kadalasang ingredients na nilalagay sa Graham balls. So let's get started. So, naglagay muna po ako ng plastic gloves. And then, ito yung lalagyanan na paglalagyan ng crushed grahams. And then, yung condensed milk para dito natin hahaluin. Saka natin ilagay itong condensed milk. So, syempre guys, tatansyahin natin. Tansyahin muna natin. So, lagyan pa natin. Ayan. Pwede na siya ganito. Tatansyahin nyo lang guys pag maglalagay kayo. Huwag sobrang hindi kailangan na sobrang basa ng crushed graham. Ayan. So, ito pong marshmallow na to, ito yung napili kong ilagay para sa Graham balls dahil may mga flavor na rin sila and then may chocolate pa sila sa loob. Itong kulay, ano na to, pink. Strawberry flavor and then yung white chocolate flavor and then itong yellow mango flavor. So, nag-prepare na rin po ako ng paglalagyan natin para mas maganda yung preparation ng Graham balls. So, 8 yung malalagay natin sa isang lalagyanan na to. Yung iba gumagamit ng panakal. So, wala kasi akong panakal. So, tatansyahin ko na lang sa kamay ko, no. Natatansya ko siya kapag nilalagay ko na yung marshmallow. Doon ko siya nabibilog. Ayan. Ilagay na lang. Ayan na siya, guys. Ayan. And then, lagay natin. Unahin natin to. Itong sprinkles. Ito. Ayan. Pagulong lang natin to sa sprinkles. Ganyan. So, yan na po siya. Then, lagay na natin. Ayan na po. So, kuha ulit tayo. Ito naman. Flavor. chocolate.
So, ayan na po. Then, next naman, toppings natin, lagay ko naman itong milk. Ayan. Pagugulungin ko lang po. So, ayan na po. Ayan. So, meron na tayong flavor. Milk. Then, next. Ito naman. Mango flavor, marshmallow. So, ayan. Lalagay ko lang siya. Ganun lang po siya kadaling gawin. Pero kung ibebenta nyo po, or gagawin yung pang negosyo, dapat meron kayong panukat para pantay-pantay po yung magawa nyo sa pagbilog sa marshmallow. Then, next na ilalagay ko naman itong ayan, pagbulungin lang, ganyan lang po. Ayan na siya. Ayan. Ayan, nakagawa na tayo ng tatlo. So, ganun ulit. Nalagay ko ulit ang marshmallow, mango flavor. Ayan. So, lalagay ko dito yung nips sa ibabaw. Wow! Ganyan lang siya kasimple. Depende po sa inyo kung ano yung gusto nyong ilagay na topping sa graham balls na gagawin nyo. Kasi meron din naman nabibili na iba-ibang kulay na sprinkles. Then, ulitin ko, lalagyan ko ulit itong sprinkles. Pagugulungin ko lang. Ayan. Ayan. So, kung bibili po kayo guys ng crushed graham, mas piliin nyo na pong bilhin yung 1 kilong crushed graham kasi mas makakatipid kayo doon dahil 100 pesos lang po. Marami na po kayong magagawa doon. Yung kasi sa akin, nagawa ko siya ng 5 ganitong laman. So, ang laman nun is 8, tigo 8. Kayo rin pong bahala sa size na kung gaano kalaki o sakto lang yung pagkabilog ng graham balls nyo. Ilalagay ko ulit dito sa gatas. Ayan.
Ito yung mas gusto ko. May gatas. Kasi sarap talaga. Lalo na pag nilagay ito sa freezer, pag matigas na, masarap to. Ayan. Then, lagay ulit natin dito sa pwede rin naman pong nasa inyo po yung kung coco o Milo po yung ilagay nyo o yung crushed graham pwede nyo rin po gawing toppings. Then, ayan. So, lagay ulit natin. Nips. Yan, sa ibabaw. Ayan na po. Nakaisa na ako. Isang box na ako. So, 8 yung nagawa ko sa isang. Ganyan lang po siya. Takpan na natin. Oh my God! Wow! Meanwhile, mura lang itong nabili kong sprinkles, no? 20 pesos. Ayan. Habang tumatagal, pakalat tayo ng pakalat. Dami ko ng kalat. Hindi naman siya nakakapagod gawin. Nakaka-enjoy itong gawin, guys. Kasi ang cute ng kinakalabasan. Mas maraming toppings na iba-iba, mas makukulay, mas magandang tingnan. So, dun sila naaakit na bilhin yung graham balls na ibibenta mo. Kung maraming iba-ibang nakikita nilang toppings. So, yan. much later. So, nakadalawa na tayo. Nakadalawa na ako. Two hours later. Ganun lang po kasimpleng gumawa ng graham balls. So, napakadali lang talaga.
At kung gagawin niyo po itong pang negosyo, mas maganda po ang gawin yung maraming toppings or iba't ibang toppings para nakakahumaling tingnan para sa bibili po. Then, depende rin po sa inyo kung ano yung ilalagay nyo para mas masarap yung graham balls nyo. So, may natira pa ako dito. Marshmallow. Pang chubby bunny challenge to. Try ko. Chubby bunny. Chubby bunny. Chubby bunny! So, dito ko na lang po tatapusin ng aking video for today. Salamat po sa mga nanood at sa mga sumusuporta po dito sa aking YouTube channel. At kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, please kindly click the subscribe button and hit the notification bell for more coming videos para updated ka sa mga video na i-upload ko pa.